Pingan. Okay. Next, wala mo na lang kan. Wala mo lang mo. Kunyaro. May sak. Okay, sibuyas. Sunod bawang. Ayan niya. Ayan na. Ayan, nilagay na yung manok. Sige na. So, yan yung manok. So, haluin. Pag medyo nag-brown na yung mga ricado, lalagay na. Saka northfish. So, soy sauce. Soy sauce. Hindi kita alam na eh. Soy sauce. Tres kape beans. Beans. Tiwar nga tiwar. Bakit? Paspasan. Oh, yung karot. Karot. Kurang sama mantika nantay. Ay, wala. Ano ba ng ano? Ito ay green peas. Cabbage. Yung tripod mo? Okay, repolyo. May ka... Oh, hawakan mo yan at monte sa... Sige, sige. Kaya mabuti na natin na nakikita ako ng buo, no? Okay, so halo-halo. Halo-halo. Vlogger! Andun ko sa kabila. Malimos, hindi ka to pa. Nag-edit ko pa yan. Nag-edit ako eh. Kinakat ko yung mga part na hindi ko gusto. Saka ko lagyan ng mga text, description, mga ganun. Ayaw akong durdurin ba nun? Lalagay ngayon natin itong Ganun. Ilagay na yung gulay. so, yung Nas- lagay natin. Nahalo na ni Mix na. mix. Okay, luto na po ang ating recipe. Ito, okay, luto na to. Thank you for watching my video.